Mapagpalang buhay na naman ang bati ko sa inyong lahat. Sana maganda yung ating kalalagayan. Sa inyo man napapanood ang video ito. Panibagong topic. This time, pag-usapan natin yung kung paano mangyayari yung retirement na pinaplano ko within the next 5 years. Okay, ikot ko muna yung camera. Ito ang Canada. Dumating na yung panahon na ito na yung panahon na hinihintay ng karamihan. Lalong-lalo na sa Pilipinas. Itong buwan ng September. Ibig sabihin, malapit na Pasko. Galing sa trabaho kanina, tapos nag-grocery, nagpunta ng Costco. Tapos naglakad-lakad. Ngayon, nandito ako sa park. I-rotate ko muna yung camera. So, bali, yan ang araw. Oh, ayan ang aking view. Ayan. So, ayan, dito ang buhay sa Canada. Ganda, di ba? Nakaka-relax talaga. Ayan. Ayos. So, ang gusto kong pag-usapan natin sa video ito, kasi merong mga nagtatanong sa comment. Tinatanong nila, Roby, kailan ka ba talaga magre-retire? Kailan ba talaga yung balak mo mag-retire? Para sagutin ko yung tanong na yan, i-point out ko na lang kayo dun sa aking YouTube banner. Kasi dun sa aking YouTube banner, nakalagay naman doon yung exact date. December 31st, 2029. Yun ang talagang isinet ko na date for my retirement. December 31st, 2029. Or earlier, whichever comes first. Pero ayoko na lumagpas doon. Kasi matagal na rin naman ako nagtatrabaho dito sa Canada. I've been working here in Canada all my life. I was here. Kaya gusto ko na rin talagang mag-retire. So kaya yan ang balak ko para dun sa mga nagtatanong. Pero syempre hindi naman ako magre-retire na basta-basta na lang. I'm not gonna jump to the water head first. May mga preparation din akong ginagawa. Kasi nga, ang bulk ng content nitong channel na to sa community natin is for retirement preparation. Yan din yung aking pinagsusumikapan. So I'm working hard towards it and I want to make it happen. So meron akong piniprepare na gusto kong ma-accomplish para maginhawa, comfortable yung retirement. Unang-una, syempre marami rin ako mga binabasa na mga articles, nagbabasa rin ako ng books, nanonood din ako ng mga YouTube videos, yung mga experiences ng iba. Pinag-aaralan ko rin kung paano maging maginhawa, maging comfortable yung retirement. Kasi nga lagi kong iniisip, di ba? Siguro naman narinig nyo na rin na ang retirement parang word lang naman yan eh. Pero ang talagang ibig sabihin yan is yung another phase of our lives. So panibagong yugto ng buhay natin yung retirement. Kaya dapat pinaghahandaan kasi pag dumating na naging 60 na tayo or 60 na ako, 70, 80, tapos kung umabot ng 90, kung pagkalooban ng Diyos ng mas mahabang buhay, umabot ng 90. So 30 years is a long time. Kaya dapat nakahanda talaga. Talagang dapat prepare tayo when the proper time comes. Pag dumating na yung mga panahon na yan. Kaya meron akong mga steps na sinusunod, ma-check, matapos, ma-accomplish bago dumating yung panahon na pagre-retire. So ngayon, ang unang-una kong iniisip, kasi dito sa Canada, siguro kung hindi nyo pa alam or kung alam nyo na, ang napakalaking expense ng mga kababayan natin dito, kahit sino naman siguro yung mga kababayan natin na nandito dito sa Canada, is yung housing. Salamat sa Diyos, nakabili na rin kami ng bahay. Meron kaming bahay dito sa Canada. Pero may mortgage pa, hindi pa fully paid. Pero konti na lang. So ito, ang balak namin is, maganda sana kung mapu-fully paid talaga, magiging paid off by the time we retire. Maganda kung ganon. Pero just in case na hindi naman umabot sa ganon, at least mapababa namin ng gusto yung remaining balance. Tapos yung mortgage namin, konti na lang naman, hindi naman napakalaki. So ang mangyayari doon is maaaring ibebenta na lang namin pag halimbawa dumating na yung time na magre-retire na kami or retire na. Ibebenta na lang namin, tsaka siguro mag-apartment na lang, ganyan. Babalik na lang kami sa umpisa.
kagaya nung dati na naka-apartment lang. Para makatipid, kasi ang kagandahan pag nag-apartment, so hindi na kami magbabayad ng property tax, wala na kaming maintenance, wala nang repair, hindi na ako magkakat ng grass, hindi na rin ako magsha-shovel ng snow. So kung sa apartment, included na, all-inclusive, kasama na yung utilities, edi hindi na rin ako magbabayad ng kuryente, tubig, tsaka heater, AC, kung kasama na. Meron naman mga apartments na ganun ang deal, kasama na yung utilities, all-inclusive. So it's a matter of finding the good deal. So magbabudget lang siguro kami ng mga 1,300 to 1,500, ganyan, per month. So maginhawa na yon. Tapos pag halimbawa sa umpisa ng fall, around November uwi na ng Pilipinas, babalik na lang dito sa Canada ng spring. Basta hindi lang malagpasan yung 6 months, yung number of days required to go out of the country na hindi ma-expired yung OHIP or yung health card. Yun ang balak ko. Yun ang balak namin. Kung mabenta namin yung bahay na yun. Pero syempre, umaasa pa rin kami na mabili sa magandang halaga. Yan. Kasama sa plano namin yan na, yun nga, mapababa yung mortgage. Tapos, maibenta. Tapos, labas na yung closing costs, lawyer's fee, pati ang seller's commission. Kasi dito, ang nagbabayad ng commission, yung nagbebenta eh. Hindi yung bumibili. Ang mga agent, kumikita sila sa sellers. Kasi ang sellers ang nagbabayad ng commission, hindi yung buyer. So yan, so may bawas pa yon. Ang going rate ngayon 5% eh. Dati ewan ko lang ngayon. So kung 5%, okay na rin, pero kung mapababa pa ng 375, edi mas lalo maganda. Iyan ang plano namin sa bahay. Kailangan mapababa muna yung mortgage at mapabenta ng maganda, ng maayos. Tapos yung anak namin na bunso nag-aaral pa. So syempre, yun, kailangan din namin yung patapusin muna. Kasi yung panganay namin tapos na. So pinag-aral din namin sa Carleton University. So ngayon nagtatrabaho na rin siya. Meron pa kaming isa na hindi pa tapos. Pero 4th year na siya ngayon. 4th year university student. So 1 taon na lang tapos na. Di malaking luwag na rin yon para makaipon na uli kami. Madadagdagan yung aming savings kung hindi na kami nagpapaaral. Yan yung pangalawa, yung mapatapos namin yung aming isa pang anak sa university para maging maganda naman yung kanyang laban sa kanyang career. Ayos din, pag natapos siya ng university niya, makakuha siya ng magandang trabaho, di magiging maganda rin yung buhay niya at yung kanyang future. So magiging maayos yung aming mga anak kapag nakapagtapos ng pag-aaral at nakakuha ng magagandang trabaho dito sa Canada. Ang pangatlo, yung sasakyan na binabayaran pa namin. Meron pang monthly payments. So matatapos na rin yon in 2 years. So tama-tama lang, eksakto lang, na pag natapos na rin yon, $550 every month. Pag tapos na yung bayad, edi syempre, edi savings na rin namin yon. Pandagdag na sa investment para sa retirement. Pang-apat naman yung aming line of credit. Kasi meron pa rin naman kaming konting debt or utang sa line of credit. Nabayaran na namin lahat ng credit cards. Wala na kaming balanse sa mga credit cards. Tapos konti na lang yung sa line of credit. Manageable naman lahat na nababayaran naman. So matatapos na rin yon in 2 years. Debt free na sa line of credit, sa car loan, car payments, sa pag-aaral ng aming anak. So mortgage na lang talaga ang may iwan. Bukod tanging mortgage na lang. Tapos syempre yung lastly, emergency tsaka retirement fund. Meron din kaming hinuhulog sa aming retirement fund tsaka emergency fund. Ayan, so ayan ang magagamit namin, yan ang gagamitin namin pag nag-retire. So kaya sa tingin ko, okay naman, within striking distance then if everything goes well, so magiging maayos. Kaya ayan, syempre panay din ang dasal sa Diyos na nawa yung plano is magkatotoo, matupad yung mga pangarap. So ma-establish namin yung aming emergency fund tsaka yung aming retirement fund. Ayun, kung maayos na lahat yan, edi maginhawa na. Malaking ginhawa. Kaya iyan ang ginagawa ko for the time being. While habang nagtatrabaho, yan yung aking sinisikap na matapos. Yan yung aming sinisikap na asikasuhin for now. Diyan kami nagpo-focus talaga.
sa 5 bagay na yan. Sa mortgage, sa pag-aaral ng aming anak, car payment, sa loan, line of credit, tapos yun nga yung emergency fund, tsaka yung retirement fund. So okay naman, sa tingin ko doable naman lahat, hindi naman imposible. So we are within striking distance. So if you're still here and you are relating to this video, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. So maraming salamat ulit sa lahat ng mga subscribers, sa lahat ng mga nagla-like at nagko-comment, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig at patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Maraming salamat sa inyong lahat. At kung bago ka, yan yung bulk ng aking discussion patungkol sa buhay Canada, kung paano tayo uunlad, aangat at aasenso yung ating mga buhay. At kung paano tayo magkaroon ng dream retirement at kung paano natin matupad yung ating mga pangarap. So kung gusto mo yung mga ganyan topic, sana mag-subscribe ka para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganyang bagay. Nagtataka nga ako kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa nakasubscribe. O di sige, mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Ikot ko lang yung camera, palubog na yung araw. May mga tao pa rin naman dito. Yung araw nagpapaalam na. Sabi niya, until next time. Hanggang sa muli. À la prochaine. Merci beaucoup. Bonne journée. And as always, God bless you. God bless you. God bless you.